magkakaroon tayo ng raffle promo, di ba? Magpaparaffle po ako ng ating bike na mountain bike and kids bikes. So lahat ng mga bumili namin, ipaparaffle po natin yan, no? And abangan nyo po ang ating mga surprise sa susunod na pagbabalik ni Sir Eric. Basta mga kaibigan, mga ka-idol, please don't skip ads. Bakit? Diyan nagbibigay ng blessing Sir Eric sa ads na yan. Salamat. So i-share nyo lang po yung video na to. Tapusin nyo hanggang dulo para lagi tayong blessed. God bless us all and thank you. Thank you, sir. Yo, what's up mga idol? Andito tayo ngayon kay Sir Gian dito sa Suki Bike Bodega dito sa Pasig Boulevard, Pasig City. At tara mga idol, bisitahin ulit natin to. Balita ko maraming silang bagong dating na beta rito at iba pa. At tara mga idol, subukin na natin. Ito yung signage ni Suki Bike Bodega. Ayan, makikita nyo, laki ng signage nila, no? At ito nga, ayan, nandiyan na rin yung number nila lahat, no? Mastercard, GCash, marami na rin sila, may Visa card. At ito na nga yun. Huling punta natin dito nung opening day, grand opening nila. Dito makikita nyo, mga naka-display na Tactical, Eternal, ayan, Spanker, at yung bagong dating na Beta, ito. Kitang-kita nyo na kagad dito yung Beta. Ayan, Ito si Sir Gian. Sir Gian. Ayun, magandang gabi mga ka-idol. Umaga pa lang yun. Masari ako sa gabi. So ayun, no, welcome po tayo sa ating shop, no? Nandito si ka-idol Sir Eric MP para sa kanyang bike update. So may mga dumating tayong ibang bike. So pasok. Ayun sir, umpisaan natin dito sir. Asan sir yung sinasabi mong bagong dating mo? Beta. Dito sa dulo pero... O, pero umpisaan natin dito sir. Ito yung mga budget bike to sir, no? Opo. Masi na carbon steel. Sir, ano size to? 26 to, no? 26, sir. 3x7, di ba? 3x7. Actually, ang target goal kasi ng mga Masi ngayon, sa pagi ko nakakalam, no? Kung papansinin mo sa mga dating mga steel, di ba, ang mabibigat yon. Ngayon, yung mga manufacturer natin, talagang ginagawa nilang diskarte is pagaanin yung mga steel. So, maninibago kayo, no? Pagka nagbuhat ka ng alloy, tsaka nagbuhat ka ng steel, magkakatulad na sila ng timbang. Di ba? So, ito na po. Masi. Magkano benta mo nito, sir? Actually, dalawa 7,999 po yan. Buy one, take one. Opo, buy one, get one po. So, eto nga, no, nangako po sa inyo nung last video ni Sir Eric na magkakaroon tayo ng iba't ibang brand like Alark, Loxjack, naubos na, Lark, naubos na, and Antelope, isa to sa mga kasama. Ayan, Antelope, sir, bagong labas yan, no? Yes. Ito, bagong labas sa market to, 2022 model to, balita. Yes, Antelope, carbon steel din po siya. Di ba? Oo. 3x7. Pero ang ganda ng pogma, akala mo hindi siya carbon steel, no? Yes, tama, papansinin niyo po. Ano size nito? Naka Shimano na rin yung RD, size 26 po yan. Ayan, size 26, naka Shimano na to mga idol. Ayan, Antelope, magkano benta mo sir? Actually, ganun din po yan, kasama po yan dun sa promo natin. Basta banggitin niyo lang yung kay Kuya Eric MP. And ang malupit niyan, pag bumili po kayo niyan, may libre na rin po kayong freebies. Example, degreaser, di ba? Sayang din yun, tsaka Malaking tulong yun, sir, no? Yes, opo, malaking tulong na po yun. Ito mga Antelope na, iba-ibang kulay pala to. Yes, no? Meron po tayo iba't ibang kulay. Navy blue, gray, black, neon green, and black red. Black red, sir. Sa taas. At ito pa yung Antelope na to. Actually, napakabilis po maubos yung Antelope na yan, sobra. Lahat naman po ngayon sa mga budget bikes, sa ating mga kaibigan na mga nagko-construction worker, sa mga kaibigan natin na mga nagtitipid, di ba? Ayaw ng traffic, bike to work, ito yung pinaka-affordable bikes para sa kanila. Titiba yan. Yes, ito po isa sa mga kulay ng masi natin, no? Oo, ganda ng masi. Yan. Yan, mabenta po yan sa mga mahilig bumiyahe ng gabi. Oo. Nagre-reflect yung ilaw. Ah, kitang-kita yan. Yes, opo. Oo. Sir, si Viper, ganda ng Viper mo. Yan, ito. Ito yung Viper po na napakaganda, di ba? Alloy na po siya, mechanical. Naka Sensah. Yan, naka 1/9 speed. Kung papansin mo, naka Viper. Yan, 1/9 speed. Yan, yan o, pipe. Naka MX10 Sensah po. Ano size yan? Size 27.5. And naka lockout fork na rin po siya ng Viper. Di ba? Ang nakakatuwa kasi neto, Sir Eric, no? Napakalakas na itong Viper na to. Ang malupit. Dahil sa sobrang lakas niya at napakamabenta niya, sinail po yan. Diba? Dati po yung 8,500. Basta banggitin nyo lang pangalan ni Sir Eric, diba? O, 7,000 na lang. 7,000 na lang, sir. Yan. Bukan yan, sir, no? At saka branded yan, ha? Opo, Viper po yan, ha? Viper Fierce, diba? Kaya ito, ano itong mga to? Ito naman ang ating Promax, no? Promax PM18 tsaka PMX18. Oh, diba? Napakaganda, no? Oh, actually, napakaganda po niyan. Si Ragusa, itong Ragusa nga, naka 1/8. Oh, actually, si PMX18 po ito, si Ragusa. PMX18, ang ginamit na gulong sa kanya, gawa ni Ragusa. Yes. Ayan. Si PMX18. May tanong ako, sir. Si Promax ba tsaka si Ragusa parang iisa? Oh. Di po. Actually, talagang nakapagkaibigan lang si Ragusa. Diba? Oo nga, kasi ang component puro Ragusa na rin ang ginagamit kay Promax, no? Opo. And meron din tayong PM80 naman, sir. Ano naman siya? Compass tire naman. Oo. Diba? Magkano bentahan mo niyan, sir? Actually, ang bentahan ko po niyan sa ating 29er. Oh, sir. 7,500. 7,000 na lang po sa mga YouTube vloggers, di ba? At sa mga YouTube viewers ni Sir Eric. Legit yan, sir, no? Yes, legit po. Sa 27.5 naman po, ang bentahan ko niyan is 6,800 na lang po para sa inyo. Di ba? Basta banggitin niyo lang po yung Kuya Eric MP. May libre pa kayong degreaser, di ba? Yan. So, papansinin nyo, naka 1/8. 1/8. Ito tayo, sir. Opo. Ito, sir, Promax PM70. PM70 naman po ito. Ito naman po ang ating affordable PM17. So, meron tayong iba't ibang color niyan. Oxford blue, blue, Oxford green. Kakaibang mga kulay natin ngayon, no? And paubos na rin po ang ating PM17. Kaya sa mga naghahanap ng PM70, I do suggest, bilis-bilisan nyo umorder kasi after 2 months pa ulit yan, bago dumating. Ang size ito, 27. Oo, 27.5 and 29er, di ba? Available. Opo. And ang malupit niyan, Sir Eric, naka-promo din po yan sa ating mga viewers, di ba? Actually, ang bentahan ko po niyan is 7,300 sa 29er. 6,800 na lang para sa inyo. Opo, and ang ating 27.5, 7,000 ang bentahan, 6,500 na lang para sa inyo. Ito, sir. Ito po ang ating malakas na camouflage, no? Camouflage. Skyland. Yes, Skyland camouflage. Naka 3x8. Hydraulic na po yan. Pinaka-affordable natin ang hydraulic. Skyland camouflage. Naka Shimano. Shifters. Shimmers ang ginamit ang hydraulic. Opo. Ano nakakatuwa niyan, napakaganda na po niyan at napakalakas po niyan. Yan yung isa natin sa pinakamurang hydraulic, di ba? Ang ganda ng hub nito, alloy. Quick release yan, no? Opo, naka-quick release na po yan. At ang malupit, sa totoo lang, mga sundalo natin, mga pulisan at mga mahilig sa Instagram, yan yung mga binibili, no? Ay, ito, sir. Opo, yan. Kasi yun yung isa sa pinakamura nating hydraulic, di ba? Ang ganda ng po. Yes. Magkano to, sir? Actually, ang bentahan ko po niyan is 9,500. Sa ating mga mahal na viewers, di ba? 8,800 na lang po para sa inyo. Sir, size 27.5. Ayan. Itong Promax na pa, sir. Ito naman po, itong PM70 Promax, di ba? Ay, nandito sa taas. O, pwede. PM70 na po ito. Naka-hydraulic naman po siya. Naka-Sensah. And naka-si Myers. Laki ito, sir. Ilang speed ito, sir? Naka 1/12 po. 1/12 na, oh. Laki, pang malakasan, oh. Opo, pang malakasan yan. At alloy na to, sir, no? Opo, alloy. Ang malupit niyan po, napakamura po niyan, Sir Eric. Magkano yan, sir? Actually, bentahan ko niyan sa 29er is 12.5. 12.5? Opo. So, 11,900 na lang. 11,900 na lang, sir? Opo, sa 27.5 naman po, ang bentahan ko is 12.3. 11,800 na lang. Ang baba ng benta. O, diba? Napakalupit, diba? Hindi na kailala yun, no? Oo, hindi na kailala yun. Lapit na po ay sa Pasig. Andito na sa Pasig, Pasig Boulevard. Napakadaling hanapin ito. And ito na ang pinakamalakas natin. Oo, sir, Toseek. Toseek, actually, kararating lang yan. Wala po yan nung last video ni Sir Eric. Wala yan, sir. Opo, nagdagdagan ng lahat ng mga Toseek ngayon, di ba? So, yan, kung papansin ninyo, naka-hydraulic din yan. Isa sa pinakamura nating hydraulic. Pero naka 3x9, di ba? 3x9. Kung papansin ninyo, yan. Magkano yan, sir? Naka-lockout fork at napakamura po niyan, no? Sa ating 27.5, actually, pinagsisale ko na lang yan. Ang bentahan ko talaga yan is 9,500. 8.7 na lang sa 27.5. Diba? And ang malupit, sa ating 29er, Sir Eric, is actually 9,800 bentahan. 9,000 na lang po sa ating mga viewers, diba? 9,000 na lang. Kaya kung papansin ninyo, may nakalagay yun, 9,000 pesos. Binagsak na ni Sir, no? Oo, basta sa ating mga mahal na viewers, si Kuya Eric lang malakas, sabi nila, diba? Okay. At saka, legit yun, Sir, kung ano sinabi mo, no? Opo, legit yun. Pagdating nyo dito, talagang yan yung price. Lagi nyo tatandaan guys, no, sasabihin ko lang, no, nagtataas lang po ang prices ng mga bikes, especially sa mga bike shop because of the shipping fee. Lalo nagmamahal, may nagdaglang yan, mga 300, 200. Basta ako, we make the most out of it na talagang bike nyo is napaka-affordable, di ba? Mamaya papaliwanag pa ni Sir yan yung mga delivery ko paano. Sir, ano to, Sir? Toseek ano to? Toseek po 5.0. Yan. Sa ating Toseek 5.0, naka-hydraulic na rin po siya. Ayan, papansin ninyo, naka si Myers. And naka Sensah na po. Sensah na rin ang ginamit sa kanya. Yan. At naka Halotech. Pang malakasan, no? Kasi bracket niya, sir, no? Kasi tight na, no? Yes po. Ayan, 1x12. Ayan, 1x12. Naka-Halotech to, mga idol. Ayan, naka-Halotech. Iba-ibang kulay pa available yun ito, sir? Opo, marami po. Black, gray, di lang naka-display, di ba? At ang malakas na ito sa wholesale, eh. Oo, sir, sa wholesale. Magkano bentahan niya, sir? Ang bentahan po niyan is 13.5 sa totoo lang. 13.5? Yes, pero dahil nanood kayo kay Sir Eric, okay, 12.8 na lang, mga katropa. Yes, mga 12.8 na lang po, di ba? Pero sir, pwede sila mag-wholesale sa'yo dito niyan, no? Opo, pwede po, pwede. Lalo na yung mga nasa probinsya, no? Yes, lalo na yung mga nasa probinsya na mga nagtatayo ng bike shop, lapit lang po kayo sa akin. Ilalagay ko yung FB page, contact details. Yes, yes po, yes po. Sa mga nagtatayo ng negosyo, lapit lang po. Yan, yung mga nakakapanood sa akin na from Pangasinan. Yes, mga taga-Pangasinan. Aklan, Mindoro, Tugigaraw, Palawan, lahat yan. Tawi-tawi, abot natin yan. Nagko-commit sa akin mga taga-Cebu. Yes, mga Bisayang dako. Kamusta kayo dyan? O, di ba? Kayo ko sa Cebu, ito. Ito naman po ang Toseek 1.5, di ba? Oo, 1.5. Oo, naka-hydraulic na rin po yan, si Myers Hydraulic. Naka MX9 yan. Kung papansin ninyo, naka Sensah. Pang malakasan na rin. Opo, pang malakasan na rin po yan. Sabi 1x9 to, sir, no? Opo, 1x9. At size nito, sir, 29. Size 29er po. Naubos na po ang ating 27.5, no? Pero yun, sa size 29, actually ang bentahan ko niyan, Sir Eric, is 12,500. Pero na mahal ko, mumurahin pa natin ang napakababa hanggang sahig. 11,500 na lang. Diba? Amura, sir. Opo. Baba. Napababa. Kung papansin ninyo po, napakaganda po ng body niyan. Trademark po talaga ng mga Toseek yan, yung gantong body, no? Oo. And naka-smooth weld na rin po siya para sa ating mga tropa. Diba? At ulit-ulitin ko, may lockout, cold type, at saka naka-skin wall. Ayan, nagre-reflect na rin yung kanyang rim. Tama, sir, no? Opo. At eto naman, sir, si Colt Adventure 1. Adventure 1x9 hydraulic, di ba? Size 29er. Kung papansin ninyo, napaganda ng punang kulay niyan. 1x9. Ang kakaiba na neto, Sir Eric, sa ating mga ibang bike is yung pagka-weld niya, no? Papansinin mo. Para siyang carbon weld tawag nila dyan, no? Pero napaganda niya at napakabilis din po nito maubos. Diba? So kung papansinin mo, naka 1x9. Adventure size 29, 2022. Naka-lockout fork na rin ng ating mga, ano? Kung papansinin mo, di ba? Oo, nakalakot na rin. Tapos quick release na rin to, mga idol. Quick release yan, ha? At ang size nga nito, ulit-ulitin ko, 29. Diba? Yan, small. So, iba't ibang size, no? Small, medium, may mga ganun tayo. Iba-ibang kulay pa available niya. Yes, may iba't ibang kulay pa po tayong available. Actually, ang presyo niyan is 12,500, mga ka-idol, no? Dahil mahal na mahal natin ang mga viewers si Sir Eric, 11,800 na lang, di ba? 11,800 na lang. Yes, at ang malupit niyan, pag ginamit nyo to, sigurado mababali ang leeg na mga kasabay niyo sa daan. Dahil napakaganda ng kulay. Ang ganda ng forma niyan, tsaka kulay niya. Pangmalakasan na rin yan. Yes, di ba? So, ito naman ang ating next, di ba? Si Franklin GT, Pinewood. Franklin GT, di ba? Franklin GT. Opo, so kung titignan nyo, yes, Pinewood Franklin GT. At ang tinidok niya, yes, nakaano na rin po yan. Ang malupit dito sa ating Pinewood Franklin GT, kung atuyusin lang natin, no? Yan, kasi ginawa ito ng ating ano, talagang babalikan daw ito ng customer natin. Ito naman sir, naka-Shimano siya shifter, and naka-Shimano rin na hydraulic. Shimano MT200 kung tawagin niya sir, no? Opo. At Shimano na rin yung shifter. Ayan, 1/8 speed. Tama sir, 1/8 speed. Opo, 1/8. Altus ang ginamit na RD, ayan. Altus na rin ang ginamit ng RD dyan. Kenda na rin yung ginamit na gulong. Opo, and naka-Uding lockout fork suspension and naka-quick release. Oo, naka-quick release. Solo ng ginamit na hub dyan. Yan, si Uding ay gawa sa Taiwan niya, yung port na yan, batay sa aking research. You know. Napakaganda at usong-uso talaga ngayon yung ganyang klaseng tinidor. Para sa akin. Tama, ang actually ginagamit din po siya sa mga light trail. Oo, light trail. Not heavy trail ha, magkaiba po ang hard trail or heavy trail tinatawag nila, tsaka light trail. So pang light trail lang po yan. Pang light trail yan. Tama si sir. At ang presyo nito, sir? Actually, 13,500 po yan sa ating mga viewers. 13,000 na lang, di ba? 13,000 na lang, oh. 13,000, di ba? Discounted na. Discounted na kayo. Discounted po, no? And ating sunod, napaka-bestseller natin. Franklin. Oh, actually, napakalakas nito sa mga Ayala Alabang, mga mayamang tao, and mga talagang napaka... Ito, talaga dinadayo to dito. Kung papansinin mo, napakaganda po nito. Nakakarasawa hydraulic. Naka-Shimano Altus, di ba? Eh, ang malupit, yan, kung papansinin nyo, tingnan nyo po sa camera, no? Ayan, naka-Shimano Altus siya, mga idol, no? At, ayan, Shimano Altus din ang RD. 1/9. Oo, 1/9. Ayan, 1/9. Kitang-kita naman natin dito, no? 1/9. Diba? At naka-Halotech siya, no? At napakaganda ng gulong, original na original. Yes, opo. Kenda. Ayan, paborito kong skin wall tire yan, si Kenda. Ayan, napakaganda. Ang size ng gulong, 29/2.20 ang lapad niya. Napakaganda. Yan ang mga paborito kong mga skin wall. Opo. Naka-lockout fork na rin po ng Uding, di ba? And pwede na rin po sa mga light trails, no? Size nito, 29 mga idol. Yan ang malupit niyan, Sir Eric, yung pagkaka-weld niya, para naka-carbon weld na rin. Kala mo carbon eh. Oo, kaya nga talaga pag pumapasok yung mga customer doon, pinipitik-pitik pa eh. Tagong-tagong talaga eh. Akala nila carbon lodi. Hindi po, alloy lodi po yan. Alloy lodi. At naka-lockout to. Sir, magkano presyo mo? Actually, ang presyoan po niyan is 16,500. Pero dahil mahal na mahal natin, Sir Eric, di ba? 15,500 na lang. Ayan, 15,500 na lang. Opo. Binagsak na ni Sir presyo ha. And eto. Ito ang mapaborito ni Gardo Versosa. Oo, sir. Pinewood Machete 3.0, di ba? Pinewood Machete 3.0. Nakakarasawa hydraulic na rin po yan. Altus naman. Eh, naka-Shimano Altus. Yan, kung papansin niyo, daanan po natin. Naka-smooth weld na rin po ang kanyang frame. Di ba? Anong malupit na ito, kakaiba, Sir Eric? Kasi yung iba, naka-matte. Ito naman, glossy. Napaka-pogi at napaka-gwapo niyan pag sasahita mo sa daan. Pinalakas nila to. Pinalakas nila yan, yung seat tube. Opo, ganyan, kung papasinin, naka-Shimano Altus, di ba? Naka-Shimano Altus, ayan o. So, ulit-ulitin ko, 1/ano to, sir? I think nasa 1/10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oo, naka 1/10. Di ba, ang malupit na, naka-Halotech na rin. And ang nakakatuwa kasi dito, compare sa ibang port, yes, naka-Santor XCM 30, di ba? So, pang light trail na rin po yan. Actually, ang upgrade nyo lang naman po dyan is yung ating pedals, di ba? Pedals. Yan lang naman madalas ang upgrading. Pedals, naka-lockout fork. And sa gulong, okay na rin po tayo sa gulong, di ba? And napakamura lang po niyan, Sir Eric. Magkano yan, sir? Actually, nag-aagawan po sila niyan ni Franklin RS tsaka ni Pinewood Machete, no? 16,500 po bentahan yan. 15,500 na lang din sa ating mga viewers. Discounted na kayo ng 1,000, no? Yes, discounted po. Ayan, sir. Dito tayo, sir. Ayan, dito tayo. Ito, sir. Itong mga budget mo. Ito naman folding, po folding MTB. Oo, folding MTB size 26. Ilalabas ko lang kasi napakalakas na ito eh. Oo, yan. Yan. Kung papansinin mo itong folding na to, naka dual suspension siya. Oo, yan. Okay? Naka 3/7 na Shimano. Shimano, yan. And naka carbon steel po ito, no? Oo, carbon. Ito, Sir Eric, sa mga ating tropa na mahilig mag folding bike, diba? Habang bumabiyahe, like mga campsite, pinupuntahan, ito naman yung binibili nila. Oh, di ba? Okay, so, etong carbon steel na to, sabi nga nila, yung to, hindi po totoo yung mabibigat po yung steel. Magaan na po ito, carbon steel. Sabi ko nga, yan yung target goal ng ating mga manufacturer ngayon, no? Nung araw talaga pag sinabing bakal. Oh, ngayon carbon steel na talaga. And napakalambot po ng ating upuan, di ba? So, may libre na rin kickstand. So, naka-fork na rin na coil and napakamura po niyan. Combo shifter na rin. Opo. Actually, binibenta namin yan. 5.5 bentahan yan. 4,800 na lang sa ating mga viewers. Di ba? Nakita mo naman, mura-mura na. 4.8 na lang. Yes, 4.8 na lang po. Pares yan, no? Opo. Sa mga nagmahilig sa umaga at pogi, black, blue, black, red. Sa mga mahilig naman sa gabi, orange and yellow. Tama, sir. Tama. So, para may re-reflect, no? Pasok lang natin ang ating malakas sa tigre. And ito, sunod. Di ba? Meron tayong Skyland Alloy. Oo, Skyland Alloy. Ang ganda niyan, sir, ah. Yes. Skyland Alloy Porsche. Na Storm 2.0. Opo. Size 20, di ba? Size 20. And alloy ito, alloy ang ating frame. And napakagaan po nito, di ba? Actually, kahit naman yung carbon steel na bike tech is napakagaan na rin. Pagkamagaan, mas maganda kasi naisasakay sa LRT. Opo, nasasakay sa LRT, nalalagay sa trunk, sa sasakyan, and nadadala sa opisina. Diba? Naka 1x8 po yan. Naka single speed 1x8. At ang pinakamahal dyan, itong tililing nila. Diba? Tililing nito tawag nila. At isa may pang gulat. Opo. Sa mga bibili po nito, may libre po kayong tapaludo and degreaser. Actually, ito po is, ang alam ko, ginagawa nila, hina-hydraulic nila to. Hindi ko alam kung paano diskarte nila. But ang bottom line ng lahat is napakagaan nito and napaka-affordable. Tsaka yan, sir, madaling tupian, di ba, sir? Yes po. And ang malupit niyan, Sir Eric, naka-sale po ito. Naka-sale yan, sir? Opo. 6,500 ang presyo nito. Sa mga mahal nating viewers, mga ka-idol, basta sabihin nyo lang, Kuya Eric lang malakas, 6,000 na lang po. And pag dumalaw ko dito, may bawas pa pong piso. 5,099. Ay, may naligaw na bike tech. Kids bike yan, daanan natin mamaya. Ito yung bagong dating natin. Ito, ganda. Ilalabag natin para talaga makita ng mga viewers. Ito po, rigid fork po ito. So, ang tawag dyan is Beta Rose Tail. Actually, matagal nang inaantay ng ating mga viewers yan, di ba? Oo, bagong labas ni Beta yan, no? Size 27.5 pala yan. At nakita mo naman yung down tube. Opo, ang ating Beta Rose Tail, naka-aluminum yan. Ang fork niya po is alloy na rigid fork. Oo, alloy na rigid fork. Tapos naka-skinwall compass tire. Ang malupit niyan, yung radial niya is L2O. 11 speed, mga ka-idol, di ba? Kung papansin ninyo. Naka 11 speed po yan. And ang malupit, naka-rigid fork na, naka-beta, Halotech. Oo, Halotech, ayan. Halotech yan, mga idol. Opo. Tapos, yung hub niya, Sir Eric, actually, hindi niya mga problema kasi naka-sealed bearing yan. Oo, naka-sealed bearing. Diba? And, naka-cassette type, diba? Oo, cassette type. 1x11. 1x11. Yeah, 1x11. Napaganda po ng kulay niyan, mga kaibigan. And, iulitin ko po, hindi po ito sticker, ha? Baka kala nyo sticker. Paint po yan. Actually, kumikinang yan pag di-renive nyo. And, naka-Logan po siya. Oo, Logan Hydraulic. Yan, kung papansinin mo, napakaganda. Naka-internal cabling, tapered. And yung sa kanya, yung iba is, di ba, kung papansin natin yung mga Pinewood, nandito yung smooth nila. Ito naman, smooth dito. Sa front tube. Oo, sa tube. Sa front tube. At saka naka-rigid fork nga ito. So, naubos na actually yung 29er niyan. 27.5 na lang natira, no? Oo, sir. Magkano bentahan? Ang bentahan niyan is 15.5. Pero para sa ating mga viewers, 14,700 na lang, mga kaibigan. Naligit na siya, no? Opo. And ako, magkakaubusan to. Napakaganda po talaga. Sir, marami kayong iba-ibang kulay niyan? Yes, actually, isa lang po naka-display. Nasa ating warehouse yung ating ibang color. Ating available color po niyan is, wait lang, naghang lang. Black, gray, black, yellow, and white, sky blue. Ang dami pala pag-ibig. Opo. Ang size 27.5. Opo, naubos po ang ating 29er eh. O sir, ito. Ano to, sir? Ito po, and the bike. Ang ating affordable na 27.5 na. Budget na budget yan. Budget na budget, di ba? Na and the bike. So yan, tignan po natin. 3x7 speed yan. Yan, naka-alloy po siya. 3x8 speed pala, 3x8 speed. Alloy to, sir, no? Opo, alloy. Magkano bentahan nito, sir? Actually, ang bentahan ko po niyan is 6,500. Sa ating mga mahal na viewers, 5,999 na lang. 5,999 na lang. Grabe. Malito sila. Pabambaba na talaga presyo ni sir. And ito naman, sir, sa mga mahilig naman po sa naka-dual suspension or full suspension tawag nila dyan, di ba? Sa mga light trail, actually, pwede rin siya. Tricolor. Opo, sa mga mahilig mag-campsite and mahal na mahal ang Pilipinas. Iba't ibang kulay. Para na nakawatawat and naka-lockout fork na rin po yan, Sir Eric. Oo, lockout na yung lockout. Ayan. And ang malupit, naka L2O po yan. At ready na for hydraulic. Opo, mechanical, tapos L2O, and naka 1x. Oo, 1x. Ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng chain ring. Yan. Actually, ang bentahan namin niya, Sir Eric, is 9,500. Sa ating mahal na viewers, 9,500 na lang. Oo, 9,500 na lang. Napakalinaw, ha? Oo, yan. Ito, sample sa ating PM70. Nadaanan na natin ito. Oo, nadaanan na natin yan. Sample sa mga kulay. Kasi diba, hindi tayo talaga tumingala. Oo, hindi tayo tumingala. Ito naman sa PM18. And ito, sa mga hilig kay Bruno Mars. Oo, Bruno. Toseek Bruno. Toseek Bruno. Diba? Yan. And naka-hydraulic na yan, Sir Eric. And naka-lockout fork. Naka-lockout fork. At ang ganda rin ang pagkakaano ng frame nito. Yeah, ulit-ulitin ko. Ito si Toseek Bruno. Yeah, 160 yung kanyang rotor. At may lockout na rin yung port call type. Ang ginamit na hydraulic is Myers. Ang ginamit naman na shifter is gawa ni Sensah, sir. Sensah. Opo, Sensah. Sensah. And ang presyo niya, Sir Eric, sa ating 29er, Sir Eric, actually, bentahan niyan is 11,500. Oo. Diba? Ayun, so, ibibigay natin ng 10,800 na lang. 10,800 na lang. Sa ating 27.5 is 10,600. O yun, napakalinaw. So, napaka-sale na po niyan talaga. 10,600. Diba? So, wait, there's more. Diba? Ito naman ang ating beta. Okay? Half moon, half moon. Half moon naman ang tawag dito. Ibababa ko lang, no? Oo, sir. Ang lahat ng beta, ibababa natin. Oo. Yan. Yan, napakaganda. So, ulitin ko ulit, hindi po yan ano, sticker. Hindi, yan po ay paint, naka-beta saddle, di ba? Yan, i-ano natin? Beta, half moon. Yan. Yan naman ang Beta Half Moon Gravel Conquer po siya. Ang available color niyan is black, red, and gray. And naka-Sensah Ignite po siya. 2x9 speed. Naka-sprocket niya, naka 2x9 cassette type na po. Diba? Yung crank, 42x52 teeth. Yung seat post, na quick release. Siyempre, yung hubs natin, naka-cassette type na rin. Sealed bearing na yung bottom bracket, napakaganda. And, ang fork po niyan is chromoly steel rigid fork. Rigid fork. Opo, naka-internal cabling, tas mechanical, disc brake, diba? Oo, mechanical. Opo, ang size niyan is 700x35C. Oo. Diba? So actually, ang papalitan nyo na lang dyan, syempre, lahat naman nag-upgrade is pedal na lang talaga pinapalit. Magkano ang ganito, sir? Actually, ang bentahan po nyan is 15,000, diba? Oo, 15. And dahil mahal na mahal natin ng viewers, 13,300 na lang. Ang laki ng discount, oh. Opo. 1,700 kagad lang nabawas. And pag ito, ginamit mo, maniwala sa yung bali, leeg na kasama mo sa daan. Oo. Dahil napapogi. Oo, sample. Pumogi ba ako? Oo, sir. So, Pumogi bigla, eh, no? Iakit natin, di ba? Iba talaga si Beta Half Moon. Oo, napakaganda po niyan. Sa mga mahilig po sa Beta, lapit lang po kayo dito. And, syempre, may mga freebies lahat, guys. Remind ko lang, no? Lahat ng mga buyers natin, may libre pong degreaser. Oo, napakaganda yun. And ito ang ating next napaka-bestseller, Spanker Unicorn. Sir, Spanker Unicorn. Ayan, naka-STI po yan. Sensah Reflex ang ginamit. Sensah Reflex ang ginamit na STI. At Spanker na rin yung pinaka-rim. Spanker na rin yung rigid port. At naka-caliper brake to, mga idol. Opo. Naka 700C. So, 700C. Meron tayo iba't ibang sukat niya, Sir Eric. May size 50, 48, and 46. Oo, 46. Tapos, ang gulong nito, 700x25C. Si Spanker, kung tawagin ito, flat type. No? Sa down tube, makikita natin, flat type ang kanyang pagkakaporma ng down tube. Naka-internal na rin ito. At Spanker na rin ang cockpit nito. Sir, ang price nito, sir? Actually, ang bentahan po niya, Sir Eric, no, is 11,500. Oh, pero dahil mahal na mahal natin ng mga ka-idol na viewers natin, basta paramihin lang natin and don't skip ads. Oo, diba? Tama si sir. 10,500 na lang. 10,500 na lang. Binagsak na ni sir ang presyo. Pakalaki ng dinidiscount ni sir, no? Lalo-lalo na sa mga nakakapanood nga nito, Legit na legit yun dito. Pagpunta nyo kay Sir, eh, maganda kausap ko si Sir. Basta sabihin nyo na yung pangalan ni Sir Eric, ah. Para may libre kang ano. Yun nga, may libreng degree, sir. Tsaka syempre, hindi ko malagyan to ng tapaludo kasi mountain bike yung tapaludo namin. Basta sa lahat naman, bibigyan natin yan. Don't worry. May mga previous yan. Don't panic, it's organic. It's organic. Yan nga, no? Ulitin ko, Spanker Unicorn. May iba-iba silang size. Yan, meron silang size sa... Ano size siya? 48 at saka 46, size 50. And meron tayong iba't ibang kulay, no? Hindi lang naka-display ngayon. Iba-ibang kulay. Pero meron po niyan, gray and black. Oh, gray and black ang available. Kung ayaw niyo ng blue, meron silang gray and black. Opo. So, paunahan na lang, Sir Eric, kasi talaga napabilis maubos ito sa market ngayon. Ayan, pagka-upload ko nito, pagka-upload ko sa YouTube, mamaya, abangan nyo to, Sunday, April... 8 a.m. to 8 p.m. Oh, mamayang gabi. Mamayang gabi. Anong date nyo? April 3. April 3. Oh, yan. April 3 to, mga idol, itong vlog ko, ha. Kaya mamaya rin, i-upload ko to. Abangan nyo, para pagdating na Monday, sugod na kayo. Oh, yan. Skyland Prado. Oo, ito naman, Skyland STI. Skyland Prado. Ang malakas and affordable natin naka-STI. Oo, naka-STI. Ang pangalan ng ginamit sa kanyang STI o Brifters, L2, no? R7. Yan, sa mga nagtatanong, R7 na L2 ang ginamit sa kanya. Skyland na rin ang kanyang port. Compass na rin ang ginamit na gulong. At alloy ng kanyang hub. Quick release. Panalong-panalo ka na rito, no? Kung road bike lang ang hinahanap mo na budget na budget. Actually, ang mga bumibili nito, Sir Eric, no, yung mga nireregalo nila sa anak nila or sa mga nagsasanay ng road bike na STI na affordable. Oo, affordable. So, syempre, hindi naman lahat ng tao nakakabili na agad ng mahal na STI. Oo, iba-iba. So, dito sila nagsisimula. Oo, tama si Sir. Tama si Sir. So, ayan. Ang presyohan nito, Sir? Ang presyohan niyan is napakamura lang, no? Sa mga kaibigan natin, basta don't skip ads, di ba? Okay? Ang presyohan niyan is 9,500 pero dahil mahal natin ang mga viewers, di ba? 8,999 na lang. Grabe, binabaan ng 1,000 na, no? STI yan, mga idol, ha? Opo, STI. And ito na, Sir Eric. Ito yung isa sa mga best and affordable nating alloy. Diba? Ulitin-ulit, hindi steel, ha? Alloy, di ba? Alloy po siya. Skyland, Butterfly, Fly High, Paro-Paro G. Oo, ayan, Paro-Paro G kung tawagin yan. Napakaganda kung usong-uso talaga yan, Paro-Paro G. Panalo-panalo ka na sa formahan pa lang. Opo. At alloy to, ulit-ulitin nga namin, alloy, 700x25C. Naka-quick release. Naka 3x8. Naka 3x8. At ang marami pa silang ibang kulay nito. Ito lang yung naka-display, Sir, no? Actually, yan po. Black, red, black, blue. No, black, blue. Black na yung green. Black na yung green. Opo. Tsaka black orange. At kung size mo naman, nahanap mo iba-ibang size, may available. Actually, isa lang po sila ng sizes. Ay, isa na lang. Opo. Pero 700C. Usually naman, ang sukat naman po ng ating mga road bike is naglalaro sa katumbas na 27.5, di ba? Pataas na rin. Oo, pero okay na rin po siya. And ito naman po, nireregalo sa ating mga 11 years old or 12 years old or 15 years old na mga anak na lalaki. So, syempre, hindi naman natin maiwasan. Mag-ride dyan ngayon with your friend. And nang sasanay sila sa road bike, hindi masakit magasgasan. Ito, Skyland road bike. At pinatawag nga nila to, flat type. Flat type. Ano to, Sir? Actually, ang presyuhan niyan is 6,500. Pero dahil mahal na mahal ang ating mga viewers, 5,900 na lang. Bah, grabe, binagsak na ni Sir. 5,900 na lang. Kitang-kita nyo naman, ha? 6,500, binawang 5,900. Opo, and ito naman ang ating ibang style naman ng ating road bike na affordable din. Ito, affordable. Ito, electric pan. Ayun, electric pan. Dahil mainit ngayon. Opo. Ito naman po ang ating... Naka-drop bar naman. Drop bar naman po ang tawag dyan. Kung ayaw mo ng pako-pako, G. O, meron naman tayong drop bar. Ayan. Opo. So, same lang naman sila na specs. Ang pinakaiba lang nila, Sir Eric, is drop bar. So, syempre, bukod sa drop bar, merong ating mga kaibigan na sanay sa shifter na nandito sa gitna. So, ito po yun. Okay? Ang advantage naman itong butterfly, pagka ikaw naman na syempre sanay sa STI, magkasama na sila ng brake tsaka shifter. Ito naman sa drop bar, magkahiwalay sila. Manual. Diba? Manual naman ang tawag dyan. So, syempre, mura lang po yan. Magkano, Sir? 6.5 ang bentahan yan, pero dahil magpaparo-paro G kayo or kung ano man, basta humiti kayo, ang presyo niya nakadepende sa ngiti mo. 5,800 na lang. Grabe, ha? 5,800. Napakaganda na nito. At murang-mura na to. Ulit-ulitin ko, Kenda tire ang ginamit sa kanya. Opo, alloy po yan, Sir Eric, ha? Alloy. At lahat ang sinabi ni Sir Gian na price, Yun na yun. Legit yun na yun. Legit. Legit na legit. Diba? O, sir. So, may degreaser pa yan. Oo, may degreaser. Eh, meron pa tayo naiiwan. O, ito. Baka magtampo sa isang Toseek. Toseek Alpine 2.0. O, cross country MTB. O, naka-skin wall tire. Yan, cross country. Kitang-kita natin mga ito. Naka-skin wall tire. Yan. Julia ang ginamit na skin wall. MX9. Ibig sabihin, 1x9 speed. 1x9 po siya. 1x9. Naka Myers, tsaka naka-Sensah 1x9. Naka-Sensah 1x9. Opo. At may lockout to. May lockout yan. Toseek na rin yung ginamit na port. Ayan. Ang size nito, sir, 20. 29er. O, 29er. Ang ganda, no? Napakalaki. Yung mga mahilig sa 29er, ito. Available na available. Sa Suki Bike Bodega na matatagpuan sa Pasig Boulevard. Katapat ni Jollibee. Napakadali lang. Pag nagutom kayo, tawid lang kayo. O, at palatandaan, crossing lang yan, no, ng Pasig Boulevard. Ayan. Eto nga, kitang-kita nyo na, naka-Sensah MX9. Sir, magkano benta man ito? Actually, ang bentahan namin yan, Sir Eric, no, is 10,500. Oo, sir. Basta, don't skip ads nyo lang. Oo. 9,500 na lang para sa inyo. 9,500 na lang. 1,000 agad. 1,000 agad ang binagsak. Saan ka ba naman makakita? Hindi na kayo lalayo, no? Andito na, dinilala na nila sa Pasig. Nasa Pasig na ang hinahanap nyo. Kaya kung nasa Pasig ka o malapit ka sa Pasig, andito, napakagalingan natin. Si Suki Bike Bodega, mga idol. O yan. So next tayo, sir, sa labas. Sir, tingnan nga natin ito na sa labas. Kasi ito, malulupit ito mga tayo. Benta dito eh. At siya nga pala, yung mga mekaniko nila, sir, yan. Kasi papalala ko pala sila si, ano, no? Si Alden Richard. Alden Richard. Hindi pagod. Oo, yan. Tingin ka, shoutout Alden Richard. Si Alden ang nag-a-align. Oo, nag-a-align. Shoutout to, shoutout mo. Tagasang ka? Taga-Antipolo po. Antipolo. Ayun, sir. Tama yan. And siyempre, ipapaalala ko naman sa'yo si Richard Gomez. Ito, Richard Gomez. Yes, Richard Gomez. Pag hindi siya pagod. Shoutout sa mga pamilya ka dyan. Marikina. Okay. So, ito na. Punta tayo dito muna sa Beta. Ito yung Beta. Beta Double Tail, mga kaibigan. Double Tail, oh. Ang ganda nito, oh. Ang ganda, oh. Beta Double Tail, yan. Panalong-panalo to, oh. Size 29 yan, si Beta Double Tail. Opo, sa Beta Double Tail naman, isa siya sa mountain bike. Alloy frame, internal cabling. Ang suspension niya is lockout. Compass tire. Okay. Naka-Sensah 1x10. Oo, 1x10. Sensah RX 1x10 speed. Naka-Logan, hydraulic disc brake na po yan, Sir Eric. Yan, Logan. Naka-bottom bracket technology. Nakabaliktad lang talaga, sorry. Bottom bracket yan. Opo, naka-halot crank, 34 teeth. Cassette type na sprocket and 1x10 yung gear speed niya. Magkano inabot na, sir? Okay, ang presyo po niyan is napakamura lang. Sa double tail po, sa 27.5, 12.7. Oo, sir. Sa 29er, 12.8. Napakamura ng benta. Napakamura po. At saka, sir, kapal ng gulong nito, no? Opo, ang kapal ng gulong. And syempre, hindi tayo papatalo naman ng ating Spanker gravel bike, di ba? Borton R3. Spanker Borton R3 gravel bike. Ang ganda nito. Ang ganda nito. Opo. Ang ganda niya, naka-drop bar, tapos STI na rin, no? Yes, naka-STI po yan. 160 yung kanyang rotor, no? 160. Tapos dito, makikita nyo rin sa likod, 160 na rin yung rotor. Ayan. Yensing, no? Yensing yung kanyang disc brake. Ayan, naka-Yensing. Siya, magkano presyo nito? Actually, ang presyo niyan is 11,500, no? Para sa ating mga mahal na viewer, basta don't skip ads. Sabihin mo lang, I love you mga Suki. 11,000 na lang para sa inyo. Oh, naka-Sensah Ignite yan. 11,000 na lang, binagsak na ni sir. Dito sa likod ko, sir. Ah, ito, nakita na natin, no? Ito, nakita na natin yan. Ito naman natin, tactical. Dito tayo, sir. Ayan, si tactical. Ang ganda ng tactical na to, ah. Opo, actually, sa mga kaibigan natin na hindi kaya bumili ng Bianchi. Oo, Bianchi. So, ito malapit-tapit sa kulay. Oo, yan na. Diba? Tactical Pirate. Tactical Pirate. Ang ganda, sir. Opo, ang ganda. 700C. 700C. Naka-Sensah Ignite, no? Yan, naka-Sensah Ignite na rin yan. At naka 2x. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2x10 speed. Sama ba ko, sir? 2x10 speed. Yes po. Ayan, kalito na rin ang ginamit na disc brake. Sir, magkano inabot to, sir? Actually, 11,500 yung bentahan niya, no? Para sa ating mga nanonood, 10,999 pesos only. Grabe, laki ng binaba ng presyo. Opo. Panalo. Sir, marami pa kaibang kulay niyan? Actually, marami. Pero ito kasi naubos eh. Dumating to 20 pieces. Isa na lang natira. Ito sir, ito to. Yung bike tech na to. Ano yan? Ito, Japanese bike sa ating mga kaibigan na may mga arthritis. Magkano yan, sir? Actually, 5,500 yan. 4,500 na lang, no? And para dyan, sa mga dalaga, syempre, masakit. Syempre, may mga singit yung mga girls, di ba? Masakit. Sa mga lolo, lola. Iyan yung para sa inyo. Ayan. Para hindi na iangat yung mga tuhod. Discounted na. Na yan, opo. Ayan, si Sir, pasok tayo sa loob, Sir. So, Sir, yan, meron tayong mga kids bike from size 12 to size 20, from 1.8. Ang pinakamahal nating size 20 is 3,500, di ba? Oo, tama. Yan, so may mga kids bikes tayo sa ating mahal na kids. At, ito sir, yung mga nasa taas na pang bike mo. Ayan, mga kids bikes po. Mga size 20, size 16. Naglalaro lang po yun. Yung size 20, 3.5. Siyempre, discounted pa natin yan. Surprise na lang pagdating nyo dito. Ang ating mga size 16, 3,300. Naglalaro lang po sa ganun. Okay. And may mga affordable din tayong parating. Mga bike tech din po yun na tricolor na heavy duty. So, ito, nakakatawa, no, Sir Eric, kasi kami, talaga win-workout namin na maging one-stop bike shop siya. So, papansin niyo meron tayong mga ibang parts, no? Like mga hubs, brake pads, mga pedals, mga seat post, stem, gulong, mga tires, di ba? Mga mineral oils, mga bottom bracket, chain oil, chains. Lahat yan, kinokompleto natin. And may mga parating din tayo mga M200, di ba? So nakakatuwa, ginagawa natin one-stop bike shop to. Ang akin lang po is talagang dapat mahalin natin yung sarili natin, no? Sa mga kaibigan natin na talagang gusto maging healthy. Let's go bike to work. Napaka-traffic sa labas, di ba? So alam mo, it's better to bike to work para safe din tayo. And ang malupit niyan, sa darating na araw po, actually meron na tayong terminal. Okay, meron na rin tayong terminal for the BPI. Sa mga credit card, sa home credit, meron na rin tayo. Eh, nakakatuwa po, no? Darating ang panahon, sir. Darating ang panahon na talagang dadagsain tayo lalo. At magkakaroon tayo ng mga partners, di ba? Sa iba't ibang lugar. And sa NACTO Philippines, di ba? Magkakaroon din tayo ng ating mga electric bikes. I-display na rin dito. And nagkikipag-partner na rin sa atin si Toli ba? Tama ba? Pagkakabigkas. Toli Bike Rack, di ba? So may pag-partner. So expect the unexpected po na magkakaroon pa po tayo ng mga surprises. Basta isa lang maasahan nyo po sa akin. Pagpunta nyo dito, tapat ang presyo and may libre pa po kayong freebies. So syempre, dalaw lang po kayo, no? 1840 Pasig Boulevard Extension, di ba? And ang bukas po ng ating shop is 8 AM to 8 PM. So sa mga bike na may mga emergency, lapitan po kayo dito. So as usually kasi sa mga bike shop, alas 5, alas 6 lang. Kami inextend namin yung oras kasi may mga hindi inaasahang emergency, no? So ang malupit niyan, Sir Eric, si Pasig magkikipag-partner na rin sa atin sa ating emergency toolkit sa labas. So ipag-pray natin yan. In short, magiging one-stop bike shop na po talaga ito, di ba? And syempre, sa mga nagtataka, bakit ganun yung mga pricing sa iba't ibang bike shop, no? So, siyempre, hindi natin inasahan. Pag malayo, mas mataas ang shipping fee nila. So, let's support the bike shop kung nasan ka man lugar. Cavite, Laguna, Palawan, Luzon, Mindanao. Support nyo lang yung mga bike shop na nandyan. Napakababait ng mga owners na mga yan. And syempre, kung gusto mo naman talaga makapag-avail ng murang bike, you can contact us in our page. Diba? Nandun yung cellphone ko, nandun yung telephone number natin. Active yun. Diba? Active yun. We ship nationwide. And sa mga kaibigan naman natin na gustong magdagdag ng negosyo, ito na yung pagkakataon, no? We offer wholesale, retail. Diba? And sa mga kaibigan natin na lugi negosyo, bike shop para sa inyo. Bibigyan ko kayo ng murang-murang presyo. Hingin nyo lang sa akin. Message nyo lang yung page namin. I will give you the price. Dito na nga natatapos yung aking vlog dito kay Sir Gian sa Suki Bike Bodega. Napakadaling hanapin nga nito, no, mga idol, no? Along the way lang to, Pasig Boulevard, na malapit sa o tapat ng Jollibee. At katabi nito, yung mga tindahan na sapatos na to. Plus ito yung merong sagu dyan, no? Ayan na nga, si Suki Bike Bodega.